Itong ang update natin. Subukan natin nating DIY audio extension XLR gamit ang Cat 6 or Cat 5. So ginamit natin ang input goes to mixer. Yan. Stems Mobile Sound. So itong ang update natin. Subukan natin nating DIY audio extension XLR gamit ang Cat 6 or Cat 5. So ginamit natin ang input goes to mixer. Yan. Kasi nasa kabilang server ang aming amplifier, so kailangan kong gumamit ng Cat 6 kaysa maglatag ng kable. So try natin gawa ng ganitong paraan. Kasi ito lalatag natin sa kabila. So itong amplifier, itong ating mixer, Yamaha. So ating dalawang speaker na maliit, tsaka surround. Tingnan natin mga guys. Yan, nag-play na. Fall in love with the Slow Jump Remix. Subscribe to For our channel, lovers Stems Mobile only. Sound. This is Stems Mobile Mini Sound. Ayan mga guys, working. Success. Success ang ating Cat 6. Natin hugutin cut mga guys yung kapis. Hugutin natin. Yun, nawala yung sound. So ibig sabihin success ang ating DIY audio extension. Mga guys, success. Guys,